Magandang araw sa atin mga paps. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. So ngayon, babalik naman tayo sa ating DIY. Ang gagawin natin ngayon ay mag-aayos tayo ng fairings. Mga basag-basag natin na fairings yan sa ating alagang motor. Di kaya ay sasakyan. Pwede rin yan mga paps. So ito, nakabili ako sa Shopee mga paps. Itong plastic welding gun. So yan yung paggagamitan natin mga paps dahil basag na yung kaha ko sa may bandang bolts, nabasag siya sa sobrang higpit yata ng bolts. So meron siyang klase-klaseng bala mga paps. Yan, may pa curve, may pa straight din, tweed, yung mga malalalim na basag, malalalim na kurba ng kaha natin or fairings. So panoorin nyo lang ang video mga paps. Madali lang po yan, masusundan nyo naman agad. So yan yung bala, isasalpak nyo lang po doon sa may plastic welding gun. Yan, madali lang po yan. Isusukat nyo muna sa basag para pag pinainit nyo na ay hindi kayo magkakamali. Paalala lang din mga paps, sa pagpindot ng power ng welding gun ay kunting alalay lang mga paps, baka mamaya ay tumagos yung bala ng pang welding. Makikita nyo naman mga paps pag uminit na ay sakto lang na babaon siya mga paps. Pag medyo bumaon na siya konti, saka nyo bibitawan nyo agad yung power ng plastic welding gun. Pag bitaw ng power mga paps ay huwag nyo munang huhugutin yung welding gun. Kumbaga i-steady nyo lang muna siya mga paps para medyo lumamig saka dumikit yung bala sa ating fairings na basag. Ayan paps, sundan nyo lang po maigi yung ginagawa ko sa may video. Konting suporta lang mga paps. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell at i-like and share na rin po ang ating videos para mas marami pa tayong magagawang tutorial videos mga paps sa ating mga alagang motor.